Hi guys, good morning. Ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano gamitin itong Onetouch Select PlusSimple Blood Glucose Monitoring System. Okay? Keep on watching guys. First, kailangan isanitize nyo ang inyong mga fingers. Alright? Ang inyong mga hands. Alright, just like this. Okay. Kaya na pinakita ko sa inyo kung ano yung mga strips. So, this is the Onetouch glucose meter. Okay. Meron siyang color indicator. When the pointer points at blue, that is nasa low range kayo. And then pag nasa green, that is in range. And pag nasa red, that in the high range. Okay. Now, maglalagay tayo ng strip. Okay, ito ang strips niya. Isa lang lagay natin guys. Ha? Kaya, kadikit. Okay. Ayan, nakikita niyo guys. Ito yung blood strips na tinatawag. Ingatan yung matouch yung nasa taas. Okay, kasi dyan nagra-run yung blood. Alright. And this is the meter. Insert lang natin dito guys. Huwag mo nyo muna ipapasok masyado. Okay? Para hindi na wala pang lalabas dito na numbers. Okay? And then baba nyo lang siya. Next, this is the lancing device. Okay? How to open this? You just turn it. Turn left or right. Okay? Twist nyo lang siya. Ayan. Then pull the cap. And this is what we call the lancet. Yan yung needle. Try to insert it. Okay. Try to insert. There you go. Push down slowly. And then ito, just turn it. Okay? Twist it. Ayan, nakikita niyo unti-unti na. Then, pull it up. Ayan yung needle, guys. So, as you can see, nakataas pa siya, di ba? Right. Itatabi niyo to guys, ha, yung kalahati. Itatabi niyo. Kasi nakikita niyo itong yan. Yung parang, yung bilog na yan sa gitna. May purpose yan, guys. Naka diagonally. Okay, yan. Kita niya, hindi siya pantay. And then you twist it. Balik. There you go. And nakikita niyo itong white circle. Ipo-pull down niyo lang yan, guys. Okay. Para ilock. Okay, ilalock natin yung needle, yung lancet. Bababa siya. Okay, once narinig yung nag-click na siya, that means nakalock na. Let us check. Again, open the cup. Twist. As you can see, nakababa na yung needle. Balik nyo ulit yung cup. Balik nyo yung cup, twist it. Okay. So, nakalock na yan guys ha. Binaba ko na ito kanina, nakalock na siya. Pwede na, nakalagay na siya. Ito sa extra canister ko, may nilagay ako na mga bulak. Okay. Yan. Actually, dalawang kailangan natin. Pin-repair ko na lang yan, guys. Naglagay ako ng alcohol. So, dito ako magpiprick. I-prick natin finger, guys. Dapat papulahin natin siya. Paakyatin natin yung blood. Ready your lancing device. Ito yung ipupush natin para lumabas yung needle. Ready? Ayan guys. Kids, remember, the first blood to come out, i-wipe natin siya. And then, press it again. Siguro nyo guys, yung blood is naka-round. Okay? Huwag yung hahayaan tutulo siya or marami.
Konti lang naman ang kailangan natin. Okay. And then, i-push na natin to. You see? Lumabas na siya. Okay. Okay, nakikita niyo yung icon na yan na parang blood drop. Nakita niya, tumatakbo na siya. Okay. Alright, guys. I got 110. Yan ang reading, guys. So, ng pointer, nasa green. Okay. Alright. That is the normal. Alright, guys. Kita nyo. Normal ang aking glucose today. Yan, very good. Alright guys, as you can see, konti lang naman ang kailangan na blood dito. Okay, how to remove it? Use a cotton or used cotton to pull this up. Alright. And then, I'm gonna teach you how to safely remove the needle or the lancet from the device. Open the cup, twist it again. Yan. Okay, since naka-eject na siya, pag nakita nyo, mataas na siya. Alright, this guy. That means naka-eject na siya. Okay, ano ang gamit ng kalahati niya? This one, nakikita nyo yung bilog na yan. Ipiprick nyo yan dyan guys, yung needle. Dyan nyo siya ibabaon. Okay, before you totally remove the lancet. Alright, this one, follow me. Yan guys, nakikita nyo. Ayan. Okay, yan na siya. Kasi delikado guys, pag yung alisin nyo na, naka-expose pa yung needle niya. And then, meron akong pinipare dito na tweezer, pang-ipit. Alright. Since sinusok nyo siya, nakababa na naman yung needle, you have to eject it. Ayan, para tumaas. Don't worry guys, pag in-eject naman yan, hindi naman yan tatarsik ng ganun eh. Okay. And, I use a tweezer para kunin siya. You see guys, dahan-dahan. Ayan. O, diba? Natanggal na siya. And then, itabi nyo siya. Meron akong na tissue paper. May naka-ready na kayo guys na lagayan na tissue paper. Para doon ko i-wrap yung mga nagamit. And after that, ako galing ko kasi guys. Oh, don't forget to sanitize again. Para wala na yung pinagtusukan niya. Wala ng blood. Punasan nyo lang siya ng cotton with alcohol din. Okay. Ayan, nakikita nyo. Yan, binabalot ko ngayon yung lahat ng ginamit ko. Okay, don't forget to return the cover. Okay, ito guys, sinasanitize ko rin yan. Alright. And this one, you have to dispose this doon sa basurahan nyo sa labas. Ito kasi guys, yung tray niya sa loob eh. Ito makikita niyo yan dito sa loob. So, dito ko na rin siya nilalagay. And don't forget, yung inyong glucometer, you have to put it inside a room temperature lang. Huwag nyo hahayaan na sa mainit, guys. Itong glucometer na ito, pinupunasan ko rito, guys. Huwag nyo hahayaan na mabasa ito. Siya yung nagdi-read kasi sa strip. Okay. So, pinupunasan ko lang siya, guys. Kini-clean ko siya. And ibabalik ko siya dito sa pinaka-box niya. Ito is kasama siya ng box na rin.
Ito yung pinaka-tray niya sa loob. Okay. And then this one, yung tweezers, sinama ko na rin. And the lancing device. Yan. Kasama-sama ko na sila, guys. Alright, guys. Thank you very much. And keep on watching. Sana nakatulong uli ako sa inyo. Sa katulad natin, mga senior na. And ingat-ingat na tayo sa ating health. Okay? See you! Bye! Wow.